What's up guys? Good evening. Napaka-traffic dito sa ating dinadaanan ngayon, no? So, dito po tayo dito sa Santa Ana, Pampanga, mga idol, no? Kung nakikita nyo naman, kabilaan traffic. Dito na ako sa left side. Traffic pa din. Then, lumipat ako sa right side. Traffic pa rin. So, maghintay tayo. Matuto tayong maghintay, no? Alamin natin kung bakit traffic. So, kumusta po kayong lahat, mga idol, no? Almost yata 1 week na naman tayong hindi nakapag-vlog kasi nga busy sa trabaho, no? Kaya ngayon na lang po ulit tayo nakapag-vlog. Pa-traffic. Anong meron? Naipit tayo. Sige, singit boy. Singit, sige. Traffic, for more. So, try din natin mga mote kahit ngayon lang. Magbago na tayo eh. Pero, sa oras na to, kamote muna tayo. Singit tayo ng singit. Wow! Okay naman pala dito. Malwalas. Kaso pagdating dito, balik sa dating posisyon, traffic na naman ulit. So anong meron? Ba't napaka-traffic? Op! Wait lang. Dadaan ako. Op! Okay. What kind of traffic? Loh, traffic super. So posisyon na kayo mga idol, no? Kung nakikita niyo naman, dito na kami sa right side talaga dumadaan kaming mga nakamotor. Kasi nga napaka-traffic. Once na hindi ka sumingit, hindi ka makakakalis. Napakahaba ng traffic. Ano pa meron dito? Alamin natin. Tanungin natin or tingnan natin actual dun sa dulo kung anong meron. Singit pa boy. Hazard light tayo. Ay. So, part na talaga ng ano yan, ng krusada yung traffic na yan, hindi naman talaga nawawala yan mga idol, no? Lalo na pagdating sa Manila, napaka-traffic. Although dito sa Pampanga, di naman talaga nawawala kahit sa yung lugar na yan, yung traffic na yan, no? Kaya dapat kulang tayo sa pagmamaneho mga idol. Iwasan natin yung maging mainit yung ulo. Para cool. Oops. Traffic pa rin. Loh. Sige, counter blow pa boy. So may daan kasi doon mga idol, no? Doon sa side doon, hindi nila alam yung mga magso-shortcut siguro, hindi nila alam. Kaya kahit pa paano, dito sila dumadaan. Tumatyaga lang sila na makalipas yung mga oras na traffic, no? So yun naman pala kaya napaka-traffic doon. Kasi nga may mga ginagawang daan.
When if you not sing it, you not go to yun yun. Wala. Loh. Ay. Ay. Solid traffic, man. Oops, wait lang po. Dito lang po ako. Wait lang po. Yun. So, nakaligtas na naman tayo sa traffic. So, shortcut na lang. Ang ginawa ko, nag-shortcut tayo, no? Kasi nga, traffic, mga idol, no? Solid traffic.